Sa Batsuyan, anong Batsuyan ngayon? Ay, ano ka nung kapatid? Opo, pero Ay, ano ka nung kapatid? Andito na kami sa Super O Noodle House. Yan yung batchoy nila, 55 peso per serve special, tapos regular is 45 peso. May libreng soft drinks, apat na order. Yan, ito, dapat maubos namin tag-isang, bowl ng batchoy. So, para may challenge, lagyan namin ng spicy. Spicy, guys. Chili sauce. Halak ito. Dapat isa-isang para pantay-pantay isang kutsara. Ay, isang ganito. Grabe. Isang kutsara, dapat. Dalawa. Uy, isa lang. Ang kakanta. Asin. Isa lang. O, isa lang. Isa lang. Kasi hindi na nakapulit. Maturo. Tama, tita. Hindi na isa naman. Damo kami tayo. Oh my God, pula-pula. Kaya niyo. Kaya niya eh. Black guy. Ready na. Ang soft drinks ay hindi lang ang pagkaksan. Parang na pala yun. Basi kang kahang sa Kahang. Laro lang tilaw eh. Add-on, dapat ang spicy. Uy, hindi na namin. Kahang. Masakit sa tubol Okay na. na. Kasi hindi ko na maubos. Idog lang yung mga para hindi ko makita. Kasi hindi ko. Kasi sa palakaan yun. Okay. So, ito na. Dapat maubos namin. Umpisa na kami. And 1, 2, 3, 4, go. Lahang. Itlog na kanon ko. Sawon. wala pala ikaw magdao. Wait lang. Hindi ito pag-sausaw. Ano, may ubos tayo sa bar? Ito ang hangin ito. Oh, mix ng Sprite. Kutsara pa lang gani. Masakit sa tubog. Bawal ka ba? Kasi para magdaog. Itlog lang yan. Ay, nakaon. Nagsaon. Siyempre, para may... Kaya? Hindi na. Kaya. Kaya. Kahang. Ga. Asasuro na nga. Di kaya. Inom ng tubig. Paano nasa naubos ako din? Sok din sa lang panahon na ubos na. Drinks na lang pala. Gabato si Princess ba? Kahawin, siyempre Carmen sa daan. Ano na? Na-train. Lang.
Gisa pa tanulan ko. Kaya para? Kaya. Kaya ba? Amoran na ako niya, no? Hindi Kamay na lang. Hindi ako na maubos. Tuod, gina. Imo daw rape. Damo pa oh. Damo pa. Ara gamay man oh. Ay dami sila gamay na lang po. Kahapon ka. Ano? Add-on, spicy. Tuod mo na nga. May ubos doon. Pero gamay na lang. Wala nang noodles, oh. Wala na rin karne. Grabe, Meron noodles pa? kaunti. Meron pa kaunti daw. Ako na damo. Sabi nga Wala naman. Buhay na. Gamay man lang. Imo biya lang to. Damo, meat ko po. Hindi. Daw. Yung panalo sa ating Batchoy Challenge ay si Rakra. Magkakamit siya ng 100 peso. Bago na nga. Congratulations! Para po. Pwede kayong mag-comment below kung ano pang challenge gusto nyong gawin namin. Zombie yan gusto ko. Thank you for watching! Bye.